tubig dito kay maglong ako may tubig di ay. Tapi sa tubig ay isa lang kabalik kay tanongon nako. Yeah. Ada pita magkabuya. Tabay. Dahil tabay diri. Ay Ginoo. Kadugay na ni mo dire wa pa kabaluta. Pangita de panguta na sa mga tao riya. Sige. Kadugay na kay kadiri tapulan makikagod. Sikir penunggu. Magaling kang kupal ka. Ada pita ang tabay diri kuya. Tabay? Mau magguro niyo? Amo ano kuya? Mura magwayagas kanya, gulat kami. Ako daw Lalit saura. Saura ko kuya. Pinya dia kan pinya gani ko ganiha ko pinya diri. Supong mangilog ka. Hindi ko na kuya. Hindi suko ang kuno panood ang kuya ko ba. Isubo ko ba ni? Pinya dito kay wala tay lamangan nami. Tapos kayo. Kita ko na sa maagas ni. But maagas ba kaniro? Pinihara ang hinulat diri. Gunggong! Barinig kita sa mukha! Eight hours later. Kadugay mo rin bataan eh. Tuloy na lang kaulos, pakabalik. Sila ni bata sugo lang ipating amawa. Tatuon, tabi, piting pula na bunalan. Araw man ni bata diha, kanina ako ginulat dito. Ni bata tulo ka oras ko gawlat dito, ni nara diga tukon di banta ni bataan. Kuya wala gyud kuya. Ako tanya, ano sa libro? Uy, Tulog ko ako. Siguro, umiral siguro yung kadimonyo ng aking kamay. Gumal. Paano masabi? hindi na ginulat mo rito. Tulog na ka oras diha. Wala mo Dili kuya. ka pinabot. Hindi mo rin agas. Uy, mambati mo, may sunod na. May sunod. Wala gani agas, wala mo. Brad, pasensya na, Brad, ha? Ako sa ning pakaw na kumanghod. may Ay, agas, ay, Brad. ay. Nantawa niya. Nantawa. So ba? May Wala agas, ha? gyud tubig lagi kuya. Susa mo na. Ano mo yan? Lagi na ko. Ito na bis. Tubig, ha? Wala sa brand kay gidali ko. Ako na kauna. Tarong-tarong. Wala sa bagay nagdali ko. Palihog sa kubi. Dali kay parang lakaw na ko diri. Oo, mantay noon. Kuya ra mo pagsumbagay. Salit ka ako kaglawas, ha? Ito ko, salamat kayo ha. O, ikaw. Kuya nabasa ako na. Dito, eh. Kuya dili lagi gid mo gas kuya. Kita ka sa kong gibuhat ganina, wala. Eto dito. Kuya dili lagi gid mo gas kuya. Kita ka sa kong gibuhat ganina, wala. Kita. Dili mo yan oh. Parang padulong mo na dito yung mga pagumba. Paubos o, ana. Kasi tinagin mong pagkabuting mo ng bata, atawa. Gahil yung sumungod. Oh, kita ka, oh. Ana lang ha. Bantay, hindi pa ka mabot. 10 minutes na naka dito ha. Antay na ka. Tapos sa balik ka na pati, buksin na ka. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Sumpa ko
Yan, di ka na naiya sa ginawa mong iyan. Biro, Hindi nationwide na papanood ka. Ganyan. Ngunit ito na naman ako. Ang galing ko, baby. Kaya mo ating kaya. Sigon. No, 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 no. Muabot, dili magpakurat. Wala mong kuno. Nagmakapagubagan ko. Papatay ko patambal, mutakab. Maura ni mong tubig. Sa tulo ni mo ka oras dito. Ano ni tubig imong kuhan? Sa kadugan ni mo dito? Lagot ko ni mo. Sige na nakakulungkot ako. No, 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 no.